Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines: Philippine Army nagbigay ng serbisyong transportasyon sa mga estudyanteng apektado ng pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Pamilya ng isa sa mga namatay na NPA sa engkwentro sa Ginubatan, Albay, inabutan ng tulong ng 49th IB. Second Quarter Regional Peace and Order Council meeting isinagawa, sunod-sunod na engkwentro sa Bicol, Tinalakay. Mga pupil sa Spear Child Development Center muling nakapagmarcha sa moving up ceremony makalipas ang mahigit 3 taon dahil sa pandemya. At sa trivia ni Tito Bal, abangan, paano nga ba maging bahagi ng Army Reservist? Magandang araw Bicolandia at sa lahat ng nanunood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Christine Atole sa detalye ng ating mga balita. Pag-aaral ng mga estudyante sa Albay patuloy sa gitna ng pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Mga military truck ng Philippine Army nagsilbing school shuttle. Ang detalye ihatid ni Jiro Banania. Sa kabila ng pagdideklara ng state of calamity sa lalawigan ng Albay, tiniyak ng lokal na pamahalaan at Department of Education na hindi maaapektuhan ang edukasyon ng mga kabataan na nananatili sa evacuation centers dahil sa aktibidad ng Bulkang Mayon. Kaya isa sa mga naging paraan ngayon upang hindi mahirapan ang mga mag-aaral sa kanilang transportasyon ay ang paggamit ng mga military trucks ng Task Force Agip upang sila ay maihatid patungo sa kanilang mga paaralan at pabalik sa kanilang mga tinutuluyang evacuation centers. Kaugnay nito, labis naman ang pasasalamat ng pamunuan ng DepEd sa ginagawang pagtulong ng Task Force Agip sa mga ganitong sitwasyon habang pinapaalalahanan naman ito ang mga kabataan na pagbutihin pa rin ang pag-aaral sa kabila ng nararanasang kalamidad. Nagpapasalamat kami sa military dahil tinutulungan nila ang mga barangay, ang mga local government units at mga paaralan. Inaasahan ko na ang lahat ng mga mag-aaral kahit pa man tayo ay nahaharap sa isang disaster or kalamidad, tayo pa rin ay patuloy na mag-aaral ng ating mga lesson kasi last few days na lang at pagtatapos na ang school year. Napag-alaman na sa kasalukuyan ay may ipinatupad rin ng kagawaran na alternative delivery mode of education maliban sa face-to-face upang tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral ng mga kabataan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News. Pamilya ng isa sa mga namatay na NPA sa engkwentro sa Ginubatan, Albay, inabutan ng tulong ng 49th Infantry Battalion. Ang detalye ihatid ni Mark Lacrua. Meron parang gobyerno na nagnanais, alalayan sila, kapalik sa tamang bansis. Ibalik lang sila, tulungan natin sila. Maging kayo maaaring maging way. Personal na binigyan ng tulong ng lokal na pamahalaan ng Ginubatan at pamunuan ng 49th Infantry Battalion ang pamilya ng isa sa 2 namatay na miyembro ng NPA sa engkwentro sa Barangay Bulolo, Ginubatan, Albay nitong nakaraang Hunyo 21. Kinilala ang nasawi ni si Santos B. Semeñano, 68 taong gulang na residente ng Ligaw City, Albay. Hindi naman napigilan ng pamilya Semeñano na maglabas ng pighati dahil sa pagiging biktima ng kanilang ama sa recruitment ng mga teroristang NPA at kinundina ang patuloy na panlilinlang ng mga terorista sa mga inosenteng mamamayan para labanan ang gobyerno. Habang nagpasalamat naman ito sa LGU Ginubatan at sa 49 IB sa pagbibigay tulong at pakikiramay sa kanilang pamilya. Yun nga sir, pasalamat ako sa inyo sir kahit na yung papa ko nagkita kami, gano'n na po siya. Pasalamat kami kahit paano na nasilayin yung mukha niya. Sana kung si papa, kung naabot namin ganun pa yon, baka sakaling kinausap namin na sumuko siya. Kaya sino man makakarinig po sa mga kasama ni papa, balik loob tayo para hindi na ganyan nangyari kay papa. Sa kabila ng sunod-sunod na engkwentrong naitala sa ating rehiyon, ay hindi pa rin tumitigil ang ating pamahalaan
na manawagan para sa mga natitiripang miyembro ng Communist Terrorist Group na sumuko na lamang at mamuhay ng mapayapa kasama ang kanilang mga pamilya. Mula sa probinsya ng Albay, kapayapaan para sa lahat, Mark Lacrua, Spear News. Sunod-sunod na engkwentro sa Bicol natalakay sa Second Quarter Regional Peace and Order Council meeting. Kaayusan sa riyon, tiniyak ng Joint Task Force Bicolandia. Ang detalye ihatid ni Eden Flororita. Isa sa mga tinalakay sa Second Quarter Regional Peace and Order Council meeting ang sunod-sunod na engkwentro sa pagitan ng Communist NPA Terrorist or CNT at tropa ng gobyerno halos kasabay lamang ng pagdeklara ng alert level sa aktibidad ng Bulkang Mayon. Sa naging presentasyon ni Major General Adonis Bahaw, natalakay din ng general ang mga inulunsad na opensiba ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army, katulong ang Philippine National Police or PNP laban sa Communist Terrorist Group sa pagpasok lamang ng taon. Sa kabila nito, tiniyak ng opisyal ang kaayusan sa rehiyon at tuluyang paghina ng puwersa ng CTG sa rehiyon, kasabay nito ang mas malawak na pagpaabot ng mga programa ng pamahalaan sa mga lugar na dating kontrolado ng mga teroristang grupo. Sinuportahan naman ito ng report ng Department of Interior and Local Government or DILG Region Office 5 dahil sa mga naimplementang Retooled Community Support Program or RCSP Serbisyo Karaban, kung saan mula taong 2019 hanggang 2022, 619 na mga barangay na ang naabutan ng nasabing programa. Habang nagbigay din ng updates ang PNP Regional Office 5 at Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 5 na may kaugnayan sa kanilang assessment sa peace and order sa rehiyon, gayon din ang mga programa laban sa illegal na droga. Ang nasabing pagtitipo na binubuo ng mga ahensya ng pamahalaan ay isinagawa sa lalawigan ng Sorsogon sa pangunguna ni RPOC 5 Chairperson Governor Jose Edwin Hamor, kung saan inilatag ng mga lokal na ahensya ang mga kasalukuyang estado ng kaayusan sa Bicol Region. Kapayapaan para sa lahat. Eden Flororita, Spear News. Mga magulang, masaya na nakapagmarsa ang kanilang mga anak sa moving up ceremony makalipas ang mahigit 3 taon dahil sa COVID-19. Ang detalye ihatid ni Maymay Cuebellas. Tatlong taon makalipas ang pagtama ng pandemya sa bansa dahil sa COVID-19, nakamarcha na muli ang mga batang mag-aaral ng Spiritual Development Center sa nagawang 5th Achievement Moving Up Ceremony sa Camp Elias Angeles, San Jose, Pili, Camarines Sur nitong Biyernes. 29 na mga bata kasama ang kanilang mga magulang ang masayang tumanggap ng mga awards at sertipiko na nagpapatunay na sila ay nakapagtapos na sa Nursery 1 at Nursery 2 sa pangunguna ng kanilang mga guro na sina Miss Janine Banaria at Miss Nelia Risoco. Okay naman po sila kasi madali silang turuan, madali silang matuto ng inaano ng naming teacher. Okay, so meron nga dyan na mga bata talagang marunong na silang magbasa. Tumayo namang guest speaker sa aktibidad ang Chief of Staff ng 9th Infantry Spear Division na si Colonel Ivan San Jose, na labis-labis naman ang kagalakan sa pagtatapos ng mga bata. Gusto kong i-congratulate ang mga magulang ng ating mga Philippines, ang mga teachers, siyempre ating mga estudyante. Congratulations! Ang gagaling ninyo, mga loloy, mga nene. Ang SCDC ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng Office of Gender and Development na pinamumunuan ni Captain Hazel Heponia, na muling nanghikayat sa mga sundalo na samantalahin ang programa ng Philippine Army. Ang Early Development Child Center natin is nag-a-accommodate ng mga anak ng mga kasundaluhan at ng ating mga civilian employee. Ito ay libre. Labis naman ang pasasalamat ng mga magulang ng mga bata sa programa ng 9th ID. Very happy. Actually, pang-third ko siyang anak, pero ngayon lang ako sasama sa anak ko ng graduation. Very thankful din ako sa 9th ID na meron silang program na ganito. Very good yung mga workers, daycare workers na na-hire nila.
Natapos na ng ating mga chikiting ang unang yugto ng kanilang pagkikibaka sa larangan ng akademya. Patuloy nating bantayan at gabayan ng maayos ang mga kabataan patungo sa kanilang mga pangarap. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cuevillas, Spear News. Pagkamuhi ng mga surusuganan sa mga terorista muling idinaan sa mga indignation rally. Ang detalye ihatid ni Abigail Vivar. So sa lahat ng mga taga-Kapadusan, suportahan po natin ang gobyerno, local government ng ating bansa. Hindi lang lugar, kundi national government ng bansa ng Pilipinas. Maraming salamat. Hindi nagpapigil ang ilang residente sa Sorsogon na ipakita ang kanilang labis na pagkamuhi sa Communist Terrorist Group o CTG sa pamamagitan ng pagsasagawa muli ng mga indignation rally sa bayan ng Huban nitong nakaraang Sabado at Linggo. Sa nasabing programa, sabay-sabay na itinakwil ng mga residente partikular na sa Barangay Katanusan at Barangay Maalo ang presensya ng mga terorista. Nanguna mismo sa pagsunog sa bandila ng CTG ang mga dating itong taga-suporta na pumirma rin sa pagdeklara sa teroristang grupo bilang mga persona non grata sa lugar. Samantala, habang abala sa indignation rally sa nasabing mga barangay, nagsagawa naman ang RCSP Serbisyo Caravan ng DILG Sorsogon sa Barangay Katanaga na Tabuk ng nasabing bayan. Katulong ng DILG ang 22nd Infantry Battalion, LGU Sorsogon at iba't ibang lokal na ahensya ng pamahalaan sa paghatid ng mga serbisyo sa mga residente tulad ng medical mission at iba pang pangangailangan sa lugar. Kasama na rito ang pagbibigay kaalaman sa mga mamamayan upang makaiwas sa panlilinlang ng CTG. Ganito rin ang naging senaryo sa POV Corpus Masbate kung saan 450 na mga individual ang nabenepisyuhan ng mga inihatid na serbisyo ng DILG Masbate, katulong ang 2nd Infantry Battalion, LGU POV Corpus at mga lokal na ahensya ng pamahalaan sa Barangay Bogang. Maliban dito, nagsagawa rin ng serbisita ang 22nd Infantry Valor Battalion sa San Agustin, Irosin, Sorsogon nitong Martes, katuwang naman ang LGU Irosin, BJMP, PNP at BFP kung saan 100 na mga bata at matatanda ang nakiisa sa aktibidad. Alas 5 ng hapon nang isagawa rin ang kasalang bayan sa kaparehong lugar na pinangunahan ni Mayor Alfredo J. Cielo Jr. kung saan 5 pares ng magsing-irog ang libreng naikasal. Mula dito sa Bulan, Sorsogon, kapayapaan para sa lahat. Abigail Vivar, Spear News. Sa ibang balita, ating alamin sa trivia ni Tito Bal, paano nga ba maging bahagi ng Army Reservist? Trivia ni Tito Bal! Tito Bal, paano po maging reservist? Alam nyo ba kung paano maging bahagi ng Reserve Force tulad ng aktor na si Matteo Guidicelli na voluntaryong umalalay sa pagtulong sa mga apektado ng Bulkan Mayon sa Albay nitong nakaraang linggo? Ayon kay 2nd Lieutenant Maria Luisa Carmona, Civil Military Operation Officer ng 5th RCDG Ariscom. Welcome, Citizen Army Builder in Bicol Region, 5th Regional Community Defense Group, Reserve Command, Philippine Army. Ba maging isang reservist? Unang-una, dapat natin isaalang-alang ang kanilang kwalifikasyon kung sila ay qualified sa pagiging enlisted o reservist officer. Ang sinumang nagnanais na mapabilang sa Reserve Force ay kinakailangan ng mga pagtapos ng kolehiyo para mapabilang sa Reserve Officer at Enlisted Reservist at maaaring makipag-ugnayan sa mga Community Defense Center o CDC na mayroong sa kanilang probinsya. Tulad na lamang dito sa Camarines Sur, ang kanilang tanggapan ay ang 502nd Community Defense Center, 5th RCDG Ariscom na matatagpuan sa Camp Winnie Martiliana, San Jose, Pili, Camarines Sur. Sakaling sila ay matanggap, may 2 uri ng Reserve Force ang pwede nilang pasukan. Ito ay ang Enlisted Reservist. Una, ang ROTC or Reserve Officer Training Corps ay isang component ng NSTP o Republic Act 9163 na kung saan pagkatapos mong mag-graduate na sa programang ito, magkakaroon ka ng serial number with the rank of private at sila ay mapapabilang sa standby reserve at ilalagay sa mobilization center kung saan probinsya sila nabibilang.
Pangalawa, ang BCMT at SBCMT or the Basic Citizen Military Training at Special Basic Citizen Military Training. Ang pagkakaiba ng dalawa ay ang BCMT ay pinopondohan ng Philippine Army samantalang ang SBCMT naman ay funded and requested by the local government unit. Ang mga nag-undergo ng training na ito ay ang mga out-of-school youth at sa mga nagnanais na maging bahagi ng reserve force na hindi nakapag-undergo ng ROTC. Pangatlo, ang Citizen Armed Forces Geographical Unit, Active Auxiliary. Ito ay mga reservists na inorganisa sa standby reserve na sa panahon ng lokal na insurrection, sila ay mga magagamit ng kanilang lokalidad. Pang-apat, ang MOT or Military Orientation Training. Ito ang training o pagsasanay para sa mga technical personnel ng vital government and private utilities affiliated to the AFP. At ang panglima ay ang ex-servicemen o yung mga retired personnel, military personnel. Ito naman ang mga retired personnel, enlisted personnel na gustong magpa-incorporate sa reserve force. At reserve officer na didepende sa mga training at posisyon ng kanilang pinagdaanan sa gobyerno. Paano naman maging isang reservist officer? Ang Circular 4 ng Department of National Defense dated 05 July 2010 ang batayan ng Commission in the Reserve Force, Armed Forces of the Philippines. Kailangan mag-comply ng isang aplikante ang mga kwalifikasyon at requirements na hinihingi upang mag-qualify sa commissionship. Ang pagpapakomisyon ay may iba't ibang batayan at ito ay nahati sa 7 grupo. Una, Group number 1. Nabibilang dito ang mga nag-graduate ng POTC or Probationary Officers Training Course. Group number 2. Ito naman ay kinabibilangan ng mga deserving LCO with outstanding or exemplary performance of records of service. 3. Licensed Professional. Group 4. MNSA or Master in National Security Administration. Group 5. Key and Technical Personnel from PAARU. Group 6. Current elected government officials and presidential appointees. And lastly, Group 7. Ex-Armed Forces of the Philippines servicemen. Sa reserve officer naman ay sumasailalim sa Advanced ROTC, PMMA, MAAP. Pasok din sa mga kwalifikasyon ang mga licensed professionals. Nakapagtapos ng Master in National Security Administration, AFP Affiliate Reserve Units, o yung mga AFP providers tulad ng Canoreco sa Camarines Norte. Gayon din ang mga presidential appointees o elected officials. At panghuli, ang mga nag-resign na mga officer sa Armed Forces of the Philippines. Ang pagiging reservist ay voluntaryong pag-aalay sa sarili, talento at serbisyo para sa bayan, maging sa sakuna o digmaan man na walang hinihintay na kapalit. Kaya marapat lamang na sila ay pasalamatan at bigyan ng pagpupugay. Enjoy the Army Reservists! At yan ang ating munting kalaman. Ako po, si Tito Bal, ang may alam lamang. Para sa mga susunod pang dagdag kalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal What Now? At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo. Dito sa Weekly Spear News Review, para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News. Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review. Thank you for your support by watching this video. Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito, Please like and share this video. And subscribe this YouTube channel.